Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Hey! Good evening, Metro Manila. Give it a quick check. Check your love radio TikToks. It is now 30 minutes. Makalipas po sa oras ng alas 6 ng gabi. Ay, salamat. Maraming salamat sa mga kabisyo po nating nakatutok sa atin. Thank you so much. Saan man po kayo nakarating na sa kalsada, kasakasama niyo po ang programang EDSA. Kasakasama niyo po yung bang lingkod Diego Bandido. At syempre, aray! Bakit tang? Ano? Ikaw lang ba yung kasama, ha? Ikaw lang? Tama po kayo, Lolo Tangenyo. Parang si Uncle Diego Bandido gusto niyang suluhin yung programang EDSA. Pambihira naman to mga Hindi pa nga ako tapos eh. Sabihin ko pa lang, siyempre kasama din kayong dalawa. Ay, nuna. Ano kung hindi ka pasinahin? Hindi mo papaguhin? Tama ka, Lolo Tangenyo. Gusto ni Uncle Diego Bandido. Siya lang yung bida. Pagalitan niyo nga po, Lolo. Ay, Duday, umayos ka. Di ka makakatikim sa akin ng donut. Okay po, Lolo Tangenyo. Baka nakalimutan lang talaga ni Uncle Diego. Patawarin mo na. Pambihira itong bata. O sa mga kabisyo, eto na, pag-usapan na natin to. Arestado ang isang model matapos niyang sundan sa condo unit at tangkaing halikan ang TV host na si Sian Dominguez sa Quezon City. Oh no! Pumalag ang biktima sa lalaking nang bastos umano sa kanya at kinunan pa ito ng video at biglang tumakbo pababa ng hagdan. Nadulas pa nga eh. Ay, hindi na natin matatagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige! Huwag mo nang patagalin yan para mahimasmasan yung model na yan! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kung si Ma'am Mayet de la Rosa ang tatanungin mo dito. Diba? Ay, say Sir Dan din para maraming salamat, Sir Dan. Saka kay Ma'am Mayet de la Rosa. Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic talaga na sa totoo lang ang kasamaan po sa paligid ngayon, which is nakakalungkot. Ito po siguro si Kuyang Model, masyadong bilib sa sarili. O, GGSS. Anong ibig sabihin ng GGSS, Tang? GGSS, gagong-gago sa sarili! Sabi ka na! Ano? Sabi ko, gwapong-gwapo sa sarili, bungol! Well, mga kabisyo, nakakalungkot lang, di ba? Kaya, eto pa nga mga kabisyo ha, feeling niya talagang poging-pogi sa sarili niya, sinundan niya yung kursunada niyang chicks. Akala niya bibigay sa estilo niya. Ayun lang, pumalag. Ayun, kalaboso ka. Diba? Kaya, ano kayo Tang yung ano kayang nangyari sa kanya, Tang? Ay, siyempre, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan! Model, moderatio sa kulungan! Ang masaklap dyan, nasa loob ng kulungan, gagawin din sa iyo yung ginawa mo sa iba. Yun yung tinatawag nating consequence ng kasalanan. Diba? Siyempre, baka katikim sa ngayon ng himas kay Mayor sa selda. Tapos kaging kay Mayor. No. Ikaw ngayon ang katabi ni Mayor sa pagtulog. Aragoy!
Ladies and gentlemen, we got 35 minutes after 6 o'clock and we are broadcasting live across City by the Bay. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!